Barangay, Balangay, Urbes Tondo, Pangasinan. Shoutout time na naman tayo. Shoutout kay Pidlawan Marcelan, Rica Katungal, Mamaradlo, Marivic Damasco, J. Mart Manansan, Dionysia Aquino, at shoutout din sa mga taga Balangay si Emer Ehem, at si, hindi ko alam kung ano basa dito, hindi ata taga Balangay itong dalawang kahaha, taga India ata hindi mabasa pangalan At sa mga hindi pa na shoutout dyan, comment na lang sa baba at pa-share, para ma-shoutout next video. Ika'y isang kapuspalad, bigo ka pa sa pag-ibig. Hindi ka nag-aral pagkat walang pera. Kaya ika'y namasukan dun sa mabinapagpag. Mula noon binansagan, kalapating mababa ang lipa.